Hindi ko alam kung saan yung father ko. So, before. So, kasi isang tao na hindi lumaki sa magulang niya, laging may wall yan kung nagsama sila sa isang bahay. May malaking wall yan na mahirap tipagin. Okay, kasi yan. So, nung nagsama kami, kasi tumanda na nga ako, in a young age, tumanda na young age. Okay, ayun, ano siya? Ano ba yun? Okay. Hindi ako malambing sa mother ko. And, ang sabi ko, parang iyak. Sasabihan ko na I love you, tanda-tanda ako. Ano, iyak mo, iyak. Alam mo, ang tanda mo na eh. Parang, tapos lalaki pa. Diba, hindi naman, parang hindi mo ma-imagine that during that time na hindi ko ma-imagine sarili ko, diba parang, okay na yun. Okay, sabihan kita I love you, diyan ka lang, I love you. Di, totoo. Then the day came, I came to know the Lord. March 11, 2014. Umuwi ako ng bahay for the first time in my life. Sinulat ako na acknowledgement letter yung nanay ko. Akala ko yun na yun eh. Yun na yung pinaka-radical na pagbabago sa akin. 3 weeks after I gave my life to the Lord, I attended an encounter retreat doon sa church. Sabi dito, who shall tell my words? You and your household will be saved. Pastor, anong words? Sometimes God will not literally tell you things to tell your household or your family or your friends. God will tell you to show them His love. Hindi mo pwedeng uwi ka ng bahay kasi sabihin mo sa kanila, oh, sabi ni Lord, mahal niya kayo, mag-repent kayo, and so on so forth. Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Diba? Pag uwi mo ng bahay, sabi ni Lord, magsisi kayo sa kasalanan niyo. Lagot tayo dyan. Okay. Hindi. Yung words dito speaks ng testimony. Testimony speaks of your life with God. Paano ang buhay mo kasama si Jesus, si Jesus. Ganun yun. So ngayon, alam ng nanay ko na may pinupuntahan ako isang lugar at ang concept niya dun sa lugar na pinupuntahan ko, bakit ka nagpapalit ng religiyon? Normal concept ng mga tao. Punta kayo dito, mabalitaan ng magulang nyo. Bakit ka pumunta dyan? Balik ka ng relihiyon and so on and so forth. Wala po akong relihiyon na pinalitan. Nag-i-enjoy ako kay Jesus. Nag-i-enjoy ako sa love ko kay Jesus. Mas gusto ko sa lugar na to kasi mas nararamdaman ko sa Jesus. Mas gusto ko yung kasama mga tao na to kasi mag-grow ako kasama nila. Nag-grow ako kay Lord, kay Jesus. Clear? Yes. Hindi kasi nila naiintindihan yun. They need to see it. Di punta ako dun. 3 weeks after that. After the retreat, pagka-uwi ko, umaga, that was Sunday morning. I remember that was Sunday morning. Sunday morning. Pagkakita ko sa nanay ko, yung mother ko, hindi ko alam. There's this something in my heart, there's this big wall that I need to take a step forward. I-reach out yung kamay ko. Alam mo yung kamay mo, gusto mong gumanon at mayroong pwersang bumabalik. Alam mo, gano'n parang ikaw ba? But with all braveness, with all courage, nag-step out of faith ako at bigla ko niyakap yung nanay ko. Since nagkasama kami, that's the only time na niyakap ko ulit ng gano'n yung nanay ko. Hindi pa tapos. Sabay, hinalikan mo siya. Sabay, sinabihan mo siya ng kailangan. Basta ano reaction na nanay mo? Yun lang. Guess ya? Ano na sinanay mo? Wala. Ewan ko, nagulit siya. Wala. As in, wala. Zero. Basta ano lang yan. Hype lang na emotion mo. Kasi nakapapos ng retreat. Nakulit ng Monday. Nakulit ng Tuesday. Nakulit ng Wednesday. And so on and so forth. Ngayon, people here knows na hindi ako aalis ng bahay na hindi ko hinahalikan, hindi ko sinasabihan ng I love you nanay mo. Kamusta tayo? Take note, hindi ako lumaki kasama siya. So I have every reason huwag gawin yun. Pero, kasama pa rin yung nanay mo ngayon sa mother mo sa bahay nyo ngayon, as of now, pero hindi pa rin ganun ka, hindi kami super close. Pero by doing that, by embracing her, kissing her, and telling her how much I love her, kahit na merong sagutan minsan,
mawawala yun eh. I'll tell you, I honor her. And mayroong butong natatanim doon. Because I'm telling this to her. Amen ba? Amen. Yan ngayon, naniniwala na siya, anak niya pastor. Kayo kapatid, kamusta kayo? Kamusta kayo sa bahay? Pag sinabi ba ng Lord sa'yo, tell my words, show them my love. Kaya niyo bang gawin to pagka-uwi niyo, paglabas niyo dyan, pag-uwi niyo sa bahay niyo, pag-gamit tayo? Kasi gusto na, Lord, gamitin mo ako. Sige, gamitin kita sa pamilya mo muna. Lord, sige ba na lang? Ganon, di ba? Ganon, di ba? Wait, sandali, gamitin ka na pamilya mo muna. Yes, because the very first people who needs to see that Jesus is in your life is those people na lagi nakakita, talaga nakakakilala sa'yo. Kasi nung I received Jesus sa pagbubuhay ko, sabi niya, oh, ganyan ka na ba? Yan ang ba tinuturo nila doon? Ganyan, di ba? Oh, ba't ginugutom mo sarili mo? Bakit ginagabi ka ng uwi? And so forth. Alam mo yun? Di ba Bible study po? Ano Bible study? May Bible study pag itong oras? Ano ganon? Di ba? Alam mo, minsan mapapaisip ka saan nagmula ng mali, no? Ng kasalanan. Di ba? Nung gumagawa ka ng mali, halos hindi ka pinapansin. Ngayon gumagawa ka agad, pinapansin ka. Ano ba talaga? So dito, one day, yung mga anak niyo magpapasalamat sa inyo. Kasi yung mga magulang nila, lover ni Jesus nila. Alam mo yung gano'n? Di ba? Ba? Papasalamat mga anak niyo sa inyo, anak. Yung tipo, Nay, punta kami youth camp. Magkano kailangan mo, anak? Alam mo yun, yung, Nay, punta kami youth camp. Ano naman yan? Ganun. Diba? Diba? Tayo wala kayong pamasahe. Nabi ko invite. O sige anak ito, provide pamasahe niya, pagkain niya pa. Diba? Ngayon, diba? Pamasahe. Dahil pa yung pamasahe. Diba meron ka na? Sana? Ganyan so forth. Ano ko, puntaan mo? Ganyan. Alam niyo yun? One day, do you want to see that? Yes. One day, yung magiging anak nyo, hindi na dadaanan yung pinagdadaanan niya sa panahon na to. Diba? Pwede ba natin palakpakan yung Panginoon natin? Sige na tutunan. Yun ang dream ni God sa'yo. Yun ang dream ni God sa bawat isa. Hindi niya dream. Kaya, and I'll end with this. Ang dream ng Lord sa'yo, kaya nga ang God lagi nakikipaglaban para sa iyo eh. Kasi ang demonyo nakikipaglaban din para sa kaluluwa mo. I'll tell you the truth. Si God may dreams, ang demonyo may dream din para sa iyo. Kaya yan. Yung hell kasi, ano na yun eh, pag namatay ka na. Hindi yun. Hanggang ngayon buhay ka, humihinga ka, may dream ng demonyo para sa iyo. Kasi wala ka? Yes. Kaya? Una-unang dream ng demonyo para sa iyo is mapalayo ka kagad. First yun. Eh, pastor, wala pa ako, ano lang, nag-isimba naman ako. Ako din. Tsaka Kristan ako eh. Gusto ko maging pare. First year ka high school, tawag nila sa akin, father. Oo, 1 year school year, father. Kasi pinatay mo kami, ano gusto mong maging? Pari po. Kay father. Totoo! Totoo yun! It's not a joke. Quezon City High School. Ang tawag niya sa akin. And the whole school knows me as father. I don't know kung bakit kumala. Okay. But despite of that thing, despite of those devotions ko before, despite na pupunta ako ng isang lugar, punta ako dito, kasi sabihin ko pa sa sarili ko, mas malayo, mas maganda, mas nararamdaman ko yung sakripisyo ni Jesus sa akin. Uuwi ako ng bahay, kulang na lang magbatuhan kami ng pinggan ng nanay ko. Anong point nun? Because wala si Lord sa heart ko. Then I came to know Jesus. Hindi naman ako naging perfect kaagad eh. Unti-unti niya akong binago. And God is fighting for me. Ever since. God is fighting for you. Ever since. Do you believe that? Yes. God is fighting for that dream. Hindi mo lang nararamdaman. Tingnan mo yung katabi mo yung sino man nagdala sa'yo dito. Instrument ni Lord yan eh. Ba'y nangungulit sa'yo? Instrument ni Lord yan. Yeah. Oo,
Hindi naman, di ba? Tapos nakakapag-spring, Pastor, hindi pupunta. Ay, alam mo yung gano'n? Kaya lahat ng, sino dito na-invite ngayon? O naimbitahan ka? Hindi, kahit hindi ngayon. You have been in this church kasi naimbitahan kang pumunta at may nagdala sa'yo. Diba? Halos lahat. Kasi that person loves you so much. That person cares for you. Mahal ka niyan. Mahal ka niyan. Kahit mukhang hindi. Pero mahal ka niyan. Okay. So sinabi ko to 2 years ago. Sasabihin ko rin ngayon. There's one way para ipakita ang appreciation natin sa mga taong nagdala sa atin. Para malaman natin, marinig natin yung mensahe ni God for today. At makilala natin si Jesus. How are we going to appreciate them? Libre niyo sila. Libre niyo sila. Yan, okay? Oo, libre niyo sila. Mga tayo, libre niyo sila. Kaya ka nga dinala eh. Sabi, ay, naku, may ililibre ako nito mamaya. Dadali ko nga. Hindi, bottom line is, we show our appreciation. Sometimes there are people, and ako nalulungkot ako whenever people hear na ini-invite mo sila. Parang ang sama-sama ng pupuntahan, no? Diba? Parang, yeah, but like church. Dali, busy ako eh. Alam mo, oo, hanggang oo lang. Pagdating ng linggo, oo siya hanggang Friday, pagdating ng linggo, wala na. Alam mo gano'n? Ganun. O kaya, sige, sa kanila talaga. Hindi. Why I've been telling this church, we are here. I am here to serve you. I'm not here to promote anything and so on and so forth. Probably this church, paring sabi niyo, tingin niyo, Pastor, ang liit dito. Ay, wala. Ito kumpara dati. Walang-wala. Di ba? 8 tao, walang bubong, walang building, nauulan na nagsiserve. Di ba? Bakit? Kasi sabi ni Lord sa akin, anak, may dream ako sa iyo. Magtayo ka ng simbahan na walang building. Sandali. Kasi ang mga tao mo, puro may mood swings. Pakilala ko, may mood swings. Diba? Totoo! Honestly, but right now, you'll see what God is doing in this church. Amen? Then, sometimes kasi when God is a dream, sometimes parang imposible, parang mahirap. Then tatabihin nyo, Pastor, ito na ba yung dream ni God sa simbahan? Oh, hindi. Temporary lang to. Tingnan nyo sa February 14. Tingnan nyo sa mga susunod na taon. Magkagulatan na lang, sabi mo sa katabi mo, magkagulatan na lang parang. Diba? Kasi, ang dream ni Lord na nilagay sa heart ko, ito. Ang bawat isa sa atin, ang bawat isa sa inyo, mga kapatid who can hear my voice, lahat tayo magkaroon ng tunay na pagmamahal kay Jesus. Amen. And I just humbly respond to the dream. Wala akong pera, wala akong so on so forth. Pero I have a Lord, ito lang meron ako. Heart. So, can I call si Aljon sa keyboard? Iko-continue ko yung kwento kanina nung summer. During sa time na sinabi ko sa Panginoon, may natutunan ba tayo? Yes! O di ba palakpakan muna natin si Lord? I'll continue the story. Okay, sabi mo sa katabi mo, bawal mantiri bawal mantiri. Bawal mantiri. Okay. Bawal mag-iwan. During that time, na I was in summer and nag-start na mag-preach ako. Kasi meron akong di ba yung unang preaching ko, may inatake epilepsy. So my second preaching, youth camp, unang preaching ko, ang kaharap ko 50 katao. Second preaching ko, ang kaharap ko 200, 300 na katao. At hindi ko alam, kung yung first preaching ko, nararattle na ako, nanginginig na ako. Yung second preaching ko, talaga tumatalo-talo na ako. To make the story short, I preach, na-deliver ko ng tama yung mensahe with energy at so on and so forth. Then I call for an altar call. Pag sinabing altar call, may stage dito, punta tayo sa harap. Yan ang altar call. That's my second altar call. First, doon sa Tacloban, nagpa-altar call din ako. May nag-respond mga less than 10. Nung time na nagpatawag ako ng altar call,
At sabi ko, sino dito gusto mong pumunta sa other side? Ang message ko that time, other side, or having a different kind of life with God. Sino dito gusto mong pumunta sa other side? Ganun message ko. Nakaupo yung mga tao. Magsitayo. Kasi tumayo. Handful out of 300 people, may tumayo siguro mga 15. 15 tumayo. And then suddenly, dapat i-emphasize ko siya. Dapat sasabihin ko, sino ba dito gustong ibigay yung buhay nila kay Jesus? Sino dito gustong pumunta sa other side o magbago ang buhay? Tumayo pa. Ganun ganon? Ang next na lumabas sa bibig ko, eto. Magsitayo tayong lahat. Alam mo yung, as in lumabas sa bibig ko, magsitayo tayong lahat. Di tumayo lahat ng tao. Ay ako, nagulat ako. Wait, sandali. Hindi yun ang gusto ko sabihin. Alam, paupuin ko. Well, tumayo lahat. Nakatayo lahat. Then sabi ko, lahat ng gusto pumunta sa other side, pumunta sa harap. Laking gulat ko. Una, di ba, 15 lang tumayo. Nung nakatayo na lahat at pupunta sa harap, 75% of the people came forward. And I was shocked. Personally, I am really shocked. Na to the point na lumuhod mismo ako dun sa stage. And I was crying. I was crying that time. I was really crying. Kasi na-amaze ako na, wow, God, hindi ko naisip na gagamitin. Wow, hindi ko naisip. Kasi yung unang nag-preach, hindi naman nagpa-altar call. Ako yung unang nagpa-altar call sa aming mga missionary. Pumunta sa harap, when we started praying for people, iba yung prayer. I-pray mo tao, nararamdaman nila yung power ni God. Then sabi ko kanina, when you answer God's dream, nasabi mo, Lord, here I am, yung pang-apat, use you. Pag ginamit ka ng Lord, lahat ng kaartihan sa katawan mo mawawala. Dapat willing ka mawala yun. Kasi kung hindi ka willing mawala yung lahat ng kaartihan sa katawan, hindi ka pwedeng gamitin ni Lord. Lord, hindi ko siya pwedeng yakapin, kadiri, and so on so forth. Hindi, kailangan maging uncomfortable ka. Kailangan maging inconvenient ka. That is the only way how God can use you mightily. And during that time, I started embracing people dun sa summer. I started embracing people. Ano mararanasan mo? Ano mararamdaman mo na embrace ka na tao, umiiyak, daman-dama? Alam, nasubukan niyo na ba yumakap ng umiiyak na tao? Yung totoong iyak Hindi yung luha lang dito Yung totoong iyak. Gets yung totoong iyak? Ang totoong iyak, may kasamang, alam niyo na, marami. Maraming identified falling objects. Okay? Now, yakap-yakap ko, diniyakap ko si Manong, yung isang Manong. And I'm praying for this person. I'm really praying for this person. Mataimtim na panalangin ko. Umiiyak siya, nakikiiyak din ako. Maya-maya, there's this slimy something. I felt this slimy, alam niyo na yan. Kulay green ba ito? Galing sa, falling down dun sa kamay ko. Alam mo yung parang sabi ko, Lord, ano to? Anointing ba to? Ano to, Lord? Sa'yo ba? Hindi lang, sorry. Ay, Lord, ano to? Alam mo yun, gusto ko itigil yung prayer, tapos gusto ko yung unas Diba, alam mo yung gano'n? Pero, I keep praying. Never minding, yun na-experience ko. Pastor, ang ginawa mo, di ko yung pray. May isang mama, teenager, iyakap ko rin. Hindi, nakakatawa. Nakakatawa siya sa totoo. Iisipin ko natatawa ko Pero, kung normal yun, bibitawan niya yung tao Tapos mapupuna siya Normal na reaction, pero do I have all the reason para bitawan yung mama? Para na, kung ikaw nga, di ba, nadumi na putikan lang, pupunas ka na kaagad Ito, iba to. Hindi yung pa sariling kagagawa. Diba? Kasi natanggal, doon yung araw na tinanggal ni Lord kaartihan ko. Akala ko yung epilepsy na yung pinakagrabe, hindi pala Hindi ko alam one day gagamitin pala ng Lord yun. Kasi God can use you here. You cannot do that if your heart is not filled with love from the Lord.
And your heart, hindi siya mapupuno ng love ni God kung wala kang personal na relationship, kung wala kang totoong relasyon sa Panginoon. Amen? Amen. Sabi nga you will never learn how to really love, unless you experience first the love of God. Yes. And you cannot share His love, you cannot share to others unless it is overflowing in your life. Fast forward tayo. 2013, nasa UP kami. Magpe-preaching na kami, mag-service na magsisimula na, ilan pa tayo nun? Ilan tayo? Mga 10. Mga less than 10. Sa isang tabayan kami. Magsisimula natin, suddenly, may mga makukulit na bata na namamalimos doon sa UP at of all the places na pwede nilang puntahan, doon sila pumunta sa tapat namin at meron doon parang plywood. At alam yung bata na madudungis, na mababang mong maligo, alam yung gano'n. Ay nagtatalunan sila doon, nag-iingay. Magsisimula na kami. I have a choice. Either first, tell them, ay, lipat kayo, alis kayo. Or second, yung ginawa ko that day. Sabi ko sa kanila, sabi ko sa mga kasama ko, pwede ba baguhin natin yung program natin? Ay, sige, pastor. Kuya pa lang tawag nila sa akin. Sige, baguhin natin. Mga bata! Akala ko papagalitan. Mga bata! Punta kayo dito. Kuyang-kuya. Punta sila. Ilang bata yun? Tapos mamaya, dagdagan pa. More than 10. More than 10. Mga ganun, di ba? 10 kids. Mga more than 10. Mga bata. May isa doon, may kuba. Then, that day, we prayed for them. Ang bango nila. Ang bango nila. Pastor, pinag-pray nyo ba? Hindi lang na pinag-pray. We're embracing them. Hindi lang ako yun. We're embracing them. And on that day, nagsimula yung kids ministry ng BALM. Maring hindi na natin, maring iba doon na wala na, hindi na namin nakikita. Pero may butong na itanim. Is it hard to love them? It is hard to smell them, but it's not hard to love them. Honestly, we have someone here na talaga struggle niya before pero na-overcome niya. Na-overcome niya yun. Kasi once ang heart mo na filled ng love ng Lord, it will overcome everything. Amen? Amen. So can I invite everyone, let's stand. May natutunan ba tayo? Yes. Are you blessed? Yes. So who wants here na sabihin mo, Pastor, gusto ko ng love ni Lord sa heart ko. Pero yung love na to, dapat hindi mananatili sa'yo. Dreaming God's dream is about other people. So, I will pray for you that God will overflow this love sa heart mo. Pero huwag mong hayaan manatili sa'yo. Kasi mapapanis to eh. Express mo yan sa mga taong konektado sa buhay mo. No matter what it takes. No matter what the Lord will command you. Agree? If you're going to ask me, Pastor, ano ba gawa ko sa akin? Gawin niyo yun. Pagkawin niyo, kung you have parents pa-appreciate niyo. Minsan parang wala lang sa kanila pero malaking impact mo sa puso nila. Embrace them. Ano kailangan mo na? Wala lang. Kiss nyo sila. Sabihan niya, I love you. Pastor, ang corny. May corny kay God? Si Lord, yung namatay para sa atin. Corny. Ito lang, mamamatay. Pili mo, mamamatay ka na. Alam mo, si Suaida, di ba? Hindi. Church, this is not just spiritual. This is something that God loves you so much at sinasabi niya, anak, huwag mong hayaan sa ilan. Can you bow your heads? And if you're really serious about this,